Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Pakta. Taong 1960, Norzagaray, Bulacan. Itong mga panahong ito, kakalipat lang ng pamilya ni Pakta sa Norzagaray. Tubong Maynila ang kanilang pamilya na siya namang napilitan lang bumalik ng probinsya. Nalugi na kasi doon ang negosyo nila kung kaya't wala silang pagpipilian kundi ang bumalik sa kanilang lugar para muling makapag-umpisa. Alam na kasi ni Pakta ang mangyayari sa kanila roon dahil sa kawalan nila ng kita sa bawat araw na dumaraan. Kung di sila malulugmok sa hirap sa Maynila, maaaring yon ang maging sanhi para mapilitan siyang gumawa ng mga bagay na labag sa kanyang puso. Dahil sa wala pa silang matitirhan sa Norzagaray, kung kaya't napilitan sila Paktang manatili sa tahanan ng kanyang tiyahin. Ginagawa nila ang lahat noon para makisama sa mga ito habang hindi pa sila nakakatayo ng bahay. Inabutan din sila noon ng 1 buwan sa poder nito bago sila nakatayo ng maliit na barong-barong sa kanilang baryo. Magmula noong nahiwalay sila Pakta sa kanyang tiyahin, namuhay sila sa pangunguha ng mga isda sa sapa at pagbebenta ng mga bungang kahoy sa bayan. Naging matyaga sila noon at sa kabila ng kahihiyang kanilang nadarama, ginawa nila ang lahat para makaahon sa kahirapan. Sa ilang buwang paulit-ulit na ganoong trabaho nila Pakta, dumating sa puntong nasagad na nila ang mga lamang dagat na namumuhay sa sapa. Kahit anong uri ng kanilang panghuhuli noon, wala na silang makuha. Taghirap na din para sa kanila na makakuha ng mga panggatong na maaari nilang ibenta sa kadahilan ng isinarado na ng may-ari ang pagkukunan nila. Sa oras ng kagipitan, wala nang nagawa ang kanilang pamilya kundi ang lumapit sa mga tiyuhin at tiyahin ni Pakta. Binalaan naman sila nito na hindi panghabang buhay ang tulong na yon, gawa ng naghihirap din ang mga ito. Masakit man para sa kanilang makarinig ng ganoong salita, wala silang magagawa sapagkat sila ang may pangangailangan. Sa pagdating ng puntong wala nang maibigay ang kanilang mga kadugo, napilitan noon sila Paktang kumain ng ubod ng saging, makaraos lamang sa bawat araw na dumaraan. Habang kinakain nila ang bagay na yon, hindi mapigilang mapaluha si Pakta dahil sa labis na pagkaawa sa kanyang pamilya. Pilitin man niya noong gumawa ng paraan para maiahon ang buhay nila, alam niya sa kanyang sarili na nasagad na ang kanyang kakayahan at pagdidiskarte. Isang araw, wala na talaga noong makain ang kanilang pamilya. Ang mga anak niya noon, tulala na lamang na nakatingin sa bintana habang pinagmamasdan ang mga taong dumaraan. Ang kanyang asawa naman, nananatiling nakakulong sa kanilang tahanan na parabang dala-dala pa rin ito ang kahihiyan. Mahal, dito muna kayo ha. Maghahanap lang ako ng pagkain natin. Huwag kayong mag-alala. Gagawin ko ang lahat para makauwi ng pagkain. Paalam ni Pakta sa kanyang asawa. Nang marinig ito ng kanyang asawa, tumangulang naman yon habang nananatiling tulala. Pag-alis niya noon sa kanilang tahanan, kung ano-ano ang pumapasok sa kanyang isipan para lamang makaligtas sa araw na yon. Nakakaisip na din siya noong magnakaw, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, wala na talaga silang pagpipilian. Sa pagdating niya noon sa sentro ng baryo, maigi niyang pinagmasdan ang paligid. Nakiramdam siya sa mga taong nangangailangan ng tulong, subalit sa kasamaang palad, wala siyang mahanap.
Ilang minuto pa ang lumipas. Halos mapahandusay na noon si Pakta sa kanyang kinatatayuan. Labis-labis na ang panginginig ng kanyang katawan at pangangalam ng kanyang sikmura dahil sa ilang oras na niyang hindi pagkain. Nanunuyot na dinuon ng kanyang bibig, indikasyon na maging sa tubig ay salat ang kanilang pamilya. Habang pinakikiramdaman niya noon ang kanyang sarili, hindi niya napansin ang paglapit sa kanya ng isang lalaki. "Oy Manong, anong ginagawa mo dyan?" Bungad na tanong nito sa kanya. "May trabaho ka bang maibibigay sa akin? Kahit ngayon lang pakiusap. Pagkain na lang ang ibayad mo, mas ikalulugod ko ito." Sagot naman dito ni Pakta. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang hinawakan ng lalaki habang marahang inaalalayan patungo sa lugar nito. Hinayaan lang naman yon ni Pakta sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na wala na siyang pagpipilian. Sa pagdating nila noon sa lugar, tumambad sa kanya ang tindahan ng karne na may iilang mga namimiling nakapila. Lahat ng mga ito ay nakatingin sa kanya, subalit hindi yon umiimik. "Gusto mo nang makakain? Maghintay ka dyan. Sandali lang to. Magtitinda lang ako." Wika ng lalaki. Nang marinig naman ito ni Pakta, tumangulang naman siya habang patuloy na nakatitig sa sahig. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siya nitong binalikan habang nagwiwika ng, "Sigurado ka bang lahat ng pagkain kaya mong kainin? O heto, tamang-tama. Naghahanap kami ng katulong. Kapag natanggap mo ang pagkain ibibigay ko, dito ka na sa akin magtatrabaho. Maayos ako magpasweldo. Magiging galante na din ang pamilya mo kung meron man." "Talaga ho ba? Sige ho. Kahit ano, kakainin ko." May kalakasang sagot naman dito ni Pakta. Nang marinig ito ng lalaki, agad naman siya nitong sinamahan papaloob ng bahay. Habang papasok sila noon sa bahay ng lalaking yon, napapansin niyang dahan-dahang dumidilim sa buong paligid. Siyempre, dahil sa gutom, hindi na niya ito gaano pang pinansin. Sa pagdating nila sa kusina nito, agad naman siyang hinainan ng lalaking yon ng isang sinabawan at tumpok ng kanin. "O yan, kainin mo yan. Tingnan natin kung kakayanin niya ng sikmura mo." Wika ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, tumambad sa mga mata ni Pakta ang isang kamay ng tao na kasalukuyang nakalublob sa sinibawang napakaraming gulay. Pagsilay niya sa bagay na yon, tila ba nagkaroon siya ng bahagyang pandidiri, subalit bigla din yung nawala dahil sa gutom na kanyang nadarama. Malababoy ang pagkain ni Pakta sa kamay ng taong nakahain sa mesa na para bang normal na ito para sa kanya. Habang pinagmamasdan siya ng lalaking yon, hindi naman ito lubusang makapaniwala sa kanyang ginagawa sa kadahilan ng lahat ng binibigay nito ng ganoong pagkain umaatras sa kanilang kasunduan. Si Pakta naiiba sapagkat imbis na ito'y masuka, pinilit nitong kainin ang karne kahit wala itong sabulag. Matapos kainin ni Pakta ang lahat ng nakahain sa kanyang harapan, doon pa lamang ito nahimasmasa ng bahagya. Habang pinakikiramdaman niya ang kanyang sarili, wala siyang ibang naramdaman kundi ang kaginhawaan dahil sa pagkain ng napakasarap na pagkain. Nang mapagtanto ng lalaki na medyo ayos na ang pakiramdam ni Pakta, agad naman niya yung nilapitan habang tinatanong ng, "Ibang klase ka rin ah. Walang sabulag ang pagkain yun pero nagawa mo pa rin kainin. Tao ka ba talaga?" "Oo naman, taong-tao ako."
Pandidirian ko pa bang nasa harap ng mga mata ko? Gayong alam kong bibihira lang ako makakain ng ganito. Kahit anong karne pa ang ipakain mo sa akin, kakainin ko ito. Mas mabuti nang mamatay ng lumalaban kaysa mamatay sa gutom at kahihiyan. Sagot naman dito ni Pakta. Matapos itong marinig ng lalaki, agad naman siya nitong inakbayan habang dahan-dahang binabagtas ang pasilyo patungo sa isang silid. Sa pagpasok nila sa silid na yon, bumungad kay Pakta ang isang nakaratay na lalaki na animoy malapit ng bawian ng buhay. Pagtitigan nila noon ang taong tumulong sa kanya, agad naman itong inilahad na kapatid niya ang taong nasa harapan nila. Malapit na itong mamatay, subalit walang magmamana sa bertud nito, gawa ng masyado pa yung bata para magkaroon ng pamilya. Ayaw naman niyang masayang ang tinatangang bertud ng kanyang kapatid, kung kaya't sa loob ng ilang araw niyang paghahanap, ginawa niya ang lahat para makahanap ng taong karapat-dapat. Nagkataon namang si Pakta noon ang pumasa sa pagsubok niya, kaya wala siyang magagawa kung hindi doon ibigay ang pamana ng kanyang nakababatang kapatid. Kunin mo ang bertud ng aking kapatid. Ipinapangako ko sa iyo, hindi na maghihirap ang pamilya mo. Alam ko kung sino ka at alam ko kung ano ang mga bagay na pinagdadaanan mo. Wika ng lalaki. Nang marinig ito ni Pakta, tila ba nakarinig siya ng isang tinig sa kanyang isipan na nagsasabing sumang-ayon siya sa sinabi nito. Gawa ng wala na siya noong pagpipilian, tapos gulong-gulo pa ang kanyang isipan, kaya na may dumating sa puntong napapayag siya sa nais ng lalaking yon. Napag-isip-isip naman kasi noon ni Pakta, maaaring hindi na siya makalabas ng bahay kung sakali mang hindi niya tanggapin ang alok ng lalaki. Matapos ang kanilang kasunduan, pinalapit siya ng lalaking yon sa nakaratay na kapatid nito habang nananatiling walang imik. Nang masipat siya ng lalaki na medyo malapit na sa higaan, agad naman yung lumabas ng silid para kumuha ng gamit. Sa pagbalik nito, tumambad kay Pakta ang isang napakahabang patalim na parabang gagamitin ito ng lalaki sa kung anumang karumal-dumal na gawain. Sa paglapit nito sa kanya, bahagya naman yung nag-usal at kasabay nito ang pagbangon ng kanyang kapatid habang patuloy na lumuluha ang mga mata nitong animoy hindi na makakita. Namumuti na kasi ang mga mata nito at parabang napakalayo na ng paningin nito sa kanila. Kuya, oras ko na. Paalam. Nangingiyak na wika ng kapatid nitong nakaratay. Nang marinig yon ng lalaki, agad naman niya itong inundayan ng saksak sa dibdib at kasabay nito ang walang putol nitong pagsuka patungo sa kinauupuan ni Pakta. Sinalo niya ang lahat ng likidong simbaho ng nabubulok na karne, alinsunod sa nais ng lalaki. Maya-maya pa, bigla namang may nahulog na isang bato sa kanyang bumbunan na siya namang nagbigay ng huling hininga sa lalaking nakaratay. Sa pagkuha niya ng bagay na yon, agad naman itong ipinalulun sa kanya ng lalaki nang walang pagdadalawang isip. Matapos nilang maisakatuparan ang nais ng lalaking nagligtas sa kanyang buhay, agad naman siya nitong sinabihang umuwi na muna sa kanyang pamilya para madala ang pagkaing hangad niya. Ito ang pera, Pakta. Sa ibang tindahan ka bumili. Baka isipin mo, ganyan ang gagawin ko sa pamilya mo. Hanggat patuloy kang magtatrabaho sa akin, pinapangako ko sa iyo, kailan may hindi mo na mararanasan ang pakiramdam ng paghihirap. Wika ng lalaki habang dahan-dahan siyang naglalakad papalabas ng tindahan
na binabantayan nito. Sa paglabas ni Pakta sa lugar na yon, kitang-kita niya ang iba pang panauhin na matyagang naghihintay para makabili ng karne. Alam niyang hindi ordinaryong karne ang binibenta nito sa kadahilanang kung titingnan mo yung maigi, mapapansin mong napakakulubot na ng mga karneng binibenta ng lalaki na parabang ilang araw na itong pinatay. Sa pagbalik niya sa kanilang tahanan, agad naman niyang ibinigay sa kanyang pamilya ang daladala niyang pagkain. Ang halos mahimatay na mga pagmumukha nito ay biglang napalitan ng saya at pagnanais na kainin ang dala niya. Hindi mababayaran noon ng salapi ang tuwa ng kanyang asawa sa kadahilanang unang beses nilang makatikim ng biniling karne sa loob ng isang buwan. Sa pagsapit ng gabi, habang natutulog noon si Pakta, bigla naman siyang nagising gawa ng nakakarinig siya ng mga pagtawag sa kanyang isipan. Alam niyang gabi na noong mga oras na yon, subalit hindi niya kayang mapangibabawan ang tinig na yon. Upang mapanatag ang isipan ni Pakta, nagpaalam siya sa kanyang asawang maglalakad-lakad lang sa labas para magpahangin. Nang makalabas na siya noon sa kanilang tahanan, agad naman niyang tinungo ang bahay ng lalaki sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na yon ang nagsasalita sa kanya. Sa pagdating niya noon sa lugar, tumambad sa kanya ang lalaking yon na nakangiti habang nakaupo sa napakadilim na bahagi ng tindahan nito. Paglapit niya doon, agad naman siya nitong inakbayan habang naglalakad sila papasok ng bahay. Ganito lang ang gagawin mo, Pakta. Tuwing gabi, pumunta ka rito para magtrabaho. Kapag umaga naman, bahala ka na kung anong gagawin mo. Pwede kang pumunta rito para tumulong sa pagbebenta kung gusto mo. At nga pala, Pakta, ang mga parokyano ko rito, mga katulad din natin. Huwag kang mag-alala o mag-isip ng kung ano-ano. Wika ng lalaki. Ano ba ang katulad natin? Nagtatakang tanong ni Pakta. Hindi mo ba alam kung ano ang nilunok mo? May lahi ka na namin, Pakta. Habang buhay na yan. Hindi yan maalis sa'yo kahit na anong gawin mo. Pasalamat ka, nakita mo ako. Dahil kung hindi, nasisiguro ko sa'yong hindi mo kayang isipin o unawain kung ano ang sitwasyon ngayon ng buhay mo at ng pamilya mo. Sagot naman sa kanya ng lalaki. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napagtanto na meron na palang bahid ng pagiging aswang ang kanyang katawan. Wala naman siya sa lugar para kontrahin ito sa kadahilanang unang-una, yon ang nagsalba sa kanya. Pangalawa, napakain ito ang kanyang pamilya. At pangatlo, dahan-dahan itong tinutupad ang magandang buhay na inaasam nila. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang silid sa bahay nito kung saan meron doong nakataling tao. Babae ang panauhing yon at halos kalunos-lunos na ang sitwasyon nito. Ayon sa lalaki, yon ang unang tumanggap ng kanyang pagsubok, subalit sa kasamaang palad, hindi nito na kayang kumain ng kanyang ipinapakain. Inilahad din niya kay Pakta na wala na itong pamilya, kung kaya't nasisiguro niyang wala na ditong maghahanap sa lugar nila. Sa paglapit nilang dalawa sa babaeng yon, agad naman itong hinawakan ng lalaki at mabilisang binali ang leeg nito. Marahan din yung kumuha ng isang kutsilyo at walang pagdadalawang isip na kinalas nito ang ulo ng babae. Dahil sa mga nangyari, halos gulat naman noon si Pakta sa kadahilanang hindi niya mawari kung bakit napakakaswal lang para sa lalaking yon ang pumatay ng tao. Animoy kung titingnan,
para lang yung pumapatay ng hayop na ibinibenta sa merkado. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga nitong nakalas ang bawat parte ng babae. Hindi na din yung makilala ni Pakta dahil tinapyas ng lalaking yon ang kalahati sa pagmumuka nito. Sa pagkuha nito ng puso ng babae, marahan naman yung lumapit sa kanya habang dahan-dahang ipinaamoy ang dugong bumabalot sa hawak nitong puso. Nang makalapit na yon sa kanyang kinaroroonan, sa hindi malamang dahilan, nakaramdam siya ng hindi maipaliwanag na gutom. Walang sabi-sabi, agad niyang sinunggaba ng hawak-hawak nitong puso na para bang isa itong asong nababaliw. Nang mahimasmasa na siya, hindi naman siya lubusang makapaniwala sa kanyang ginawa. Sa takot noon ni Pakta, dali-dali siyang lumabas ng bahay para bumalik sa kanyang pamilya. Sa sobrang takot niya noon, hindi niya napansin ang duguan niyang damit. Pagdating niya sa kanilang tahanan, gulat na gulat naman ang kanyang asawa sa kadahilan ng kitang-kita nito na naliligo sa dugo si Pakta. "Pakta, anong nangyayari sa'yo?" tanong ng kanyang asawa. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay habang patuloy na nanginginig ang kanyang buong katawan. Pag-upo niya noon sa silya, walang pagdadalawang isip naman niyang ikinuwento ang tungkol sa mga nangyari. Maging ang asawa niya noon ay hindi makapaniwala sa kanyang mga nalaman sa kadahilan ng napakabilis ng mga pangyayaring inilahad sa kanya ni Pakta. Ilang araw pa ang lumipas, dahan-dahan ang nararamdaman ng asawa ni Pakta ang kanyang pagbabago. Sa bawat pag-uwi niya sa kanila, parati na siya noong aligaga at hindi mapakali. Maya't maya rin ang paglingon nito na para bang minuminuto itong merong inaabangang tao. Dahil sa mga nangyari, nagpasya noon ang kanyang asawa na dalhin siya sa manggagamot, subalit mariin niya yung tinutulan. Wala naman silang magagawa sa desisyon nito dahil kahit papaano yun pa rin ang masusunod sa kanilang pamilya. Isang buwan pa ang lumipas, doon na nga tuluyang nagbago si Pakta. Sa loob ng isang linggo, isang araw na lamang ito kung umuwi, tapos kalahating araw pa. Ang tanging ginagawa lang nito sa kanilang bahay, nagdadala ng sapat na salapi para itago ng kanyang asawa. Isang araw, umuwi si Pakta sa kanyang mag-ina na para bang isang normal na tao. Nang masipat ng kanyang asawa ang hinhin ng galaw niya, agad naman siya nitong nilapitan para kausapin. "Ana, baka ito na ang huling uwi ko. Itago mo ito, para sa inyo yan ng mga anak natin. Kung magkikita man tayo sa hinaharap, sana mahalin at kilalanin mo pa rin ako bilang asawa." "Mahal na mahal kita, Ana. Pasensya ka na. Pinahirapan kita." Nangingiyak na wika ni Pakta paglapit ng kanyang asawa. Nang marinig naman ito ng kanyang asawa, tila ba labis ang pagkagulat nito sa kadahilan ng hindi nito lubos maisip na yon ang mga bagay na kanyang maririnig sa kanyang asawa. Suntok at sapak ang inabot nito sa kanya, subalit hindi man lang yun nasaktan o nagbawi ng kanyang mga katagang inilahad. Nang mapagtanto ng asawa ni Pakta na totoo ang sinabi nito, wala na itong nagawa kundi ang mapahagulgol sa pag-iyak habang nakayakap sa kanya. "Mag-iingat ka, mahal. Alam ko naman kung anong pinagdadaanan mo eh. Sinakripisyo mong sarili mo para sa amin ng mga anak mo. Magmula noon,
hindi pa rin nagbabago ang pagmamahal mong ipinapakita sa akin. Pangako, sa susunod kong buhay, kung meron man, ikaw pa rin ang gusto kong maging asawa. Wika nito. Matapos nitong makapagsalita, dahan-dahan namang bumaba ang kamay nito, hudyat ng malungkot na pag-alis ni Pakta. Kahit ayaw man niyang lisanin ng kanyang pamilya, wala siyang magagawa sa kadahilanang alam niya sa kanyang sarili na malapit na siyang lamunin ng kadiliman. Maaaring yun na lamang ang kanyang huling liwanag na pinanghahawakan na siya namang buong puso niyang ibinuhos sa pagpapaalam sa kanyang asawa. Ayaw na ayaw kasi ni Pakta noon na hindi magpaalam sa kanyang asawa kung meron man siyang lugar na pupuntahan. Nakasanayan na niya ito na siya namang nagustuhan ng babaeng minahal niya. Sa pag-alis ni Pakta sa kanyang tahanan, kailan may hindi na ito nasilayan ng kanyang asawa. Wala na din itong detalyeng ibinahagi sa mga kadugo nila para naman kahit papaano'y hindi na mag-isip ng kung ano-ano ang mga ito. Inilahad na lamang noon ni Pakta na bumalik yon sa syudad para magtrabaho. Makalipas ang ilang araw, nawala na din ang tinderong kumupkop kay Pakta. Kasabay ng paglaho nito ay siya namang pagsialisan ng mga taong hapon-hapon ay nakapila sa tindahan nito ng karne. Dahil sa mga nangyaring yon, maraming naging usap-usapan ukol sa misteryosong lalaki. Marami kasi noong namatay sa kanilang baryo na pangunahing parokyano nito. Dahil sa mga pangyayaring yon, doon nabuo ang haka-haka ng karamihan na maaaring yanggaw ang namatay sa kanilang mga kababaryo. Pero alam nyo ba na sa kabila ng mga usaping yon, walang nakakaalam sa naging karanasan ni Pakta maliban sa kanyang asawa na kinuwentuhan niya ng buong detalye nito. Ngunit sa tinagal-tagal ng panahon, hindi pa rin malimot-limot ng kanyang asawa ang ginawa ni Pakta sa pagkainang sinabawang kamay ng tao. Okay, opinyon ko sa kwento. Sobrang saludo ako kay Pakta. Grabe, medyo nakakaiyak nga yung kwento. Parang di nga horror na matatakot kayo. Doon lang sa part na meron silang tinotorture tas nakita ni Pakta kung paano patayin yung tao. Doon lang medyo nakakatakot talaga. Pero overall, parang love story, di ba? Yung ako, tatay ako, isasakripisyo ko lahat para sa buong pamilya ko kahit buhay ko pa yan. Isipin nyo na lang, kayo ba? Kakain kayo nung sinabawang kamay ng tao? Syempre hindi. Mandidiri kayo doon. Tas sinalo niya yung pagiging aswang ng pamilya. Yung pagiging aswang ng kapatid ng lalaki para sa pamilya niya. Isipin niyo kung parang magandang example si Pakta dun sa mga listeners natin o OFW na handang isakripisyo lahat para sa pamilya nila, kalungkutan, homesick o kung ano pa. Kaya nilang saluhin lahat yon para sa ikabubuti ng buhay ng pamilya nila na nandito sa Pilipinas. Kaya sobrang solid. Pero kayo, kung may nasilip kayo na nakakatakot na part o natakot kayo o naiyak kayo sa kwento, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.